Ilang araw bago pa ang pagunita sa araw ng mga patay, nauna nang magtungo ang Pangulong Rodrigo Duterte sa puntod ng kanyang mga magulang nitong Miyerkules ng gabi. Gaya sa mga nakaraang taon, kasama ni Pangulong Duterte si Senator Christopher Bongo at Presidential Security Group, pati na ang kanyang common law wife na si Hanelet Abansenia. Nag-alay ang Pangulo ng Dasal at Bulaklak sa libingan ng kanyang yumaong ama na si dating Davao Governor Vicente Duterte at ina na si Soledad. Hindi muna isinagawa ang nakagawian ng Pangulo na nagbibigay ng food pack sa mga residente sa lugar kasabay ng kanyang pagdalaw sa puntod dahil na rin sa ipinapatupad na health protocols. Ikinatuwa naman ang mga residente na muli nilang nasilayan ng Pangulo kahit isang beses sa isang taon. Samantala, inihayag ngayon ng palasyo na iniutos na rin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pag-recall sa darating na November 2 kay Philippine Ambassador to Brazil Marichu Mauro na naging usap-usapan matapos na kumalat ang CCTV footage kung saan makikitang minamaltrato nito ang kanyang kasambahay. Pinaiimbestigahan na rin daw ang nasabing insidente. Una nang iniulat ng DFA na hindi nila palalagpasin ang kinasasangkotang kontrobersya ng ambasador. Ito ang kinumpirma ni Presidential Spokesman Harry Roque sa kanyang press briefing ngayong umaga na isinagawa sa buhol. Ani ng kalihim, kinakailangan kasi ang permiso mula sa Pangulong Duterte na siyang nagtalaga ng isang appointee sa pwesto. Gaya ng sinabi ko po, inaprubahan na po ang uh, pag-iimbestiga labang kay uh, um, um, yung ating dating ambahador sa Brazil. No? Na-recall na po kasi siya, kaya po uh, ang sabi ko, eh, baka former ambassador na siya, no? si Mauro. Pero yan po ang balita at uh, pinaubayan na po namin sa DFA ang uh, investigasyon dahil uh, ang uh, pwede namang ipa, ipataw ng parusa ay uh, hindi lang administrative, pwede rin mag-recommend ng criminal charges kung kinakailangan ang DFA. Gaya o ng sinabi ni DFA Secretary Luxin, mulat mula ay malinaw na sa Administrasyong Duterte na bigyang proteksyon ng mga OFWs kasama na ang kasambahay ni Brazil Ambassador Mauro. Nararapat o manong bigyan ang katarungan ng katarungan ang mga kasambahay na naging biktima ng karahasan. Ang Administrasyon ni Presidente Duterte ay ginagawang lahat para bigyan ng proteksyon ang lahat ng mga gagawang Pilipino sa abroad. Siyempre po kasama na yan yung kasambahay ni uh, uh, Ambassador Mauro. Jinky Batikados, IBC News.